kilala ko, Gabriela Women's Party. Pwede pakilala ko. Panibagong pantapas sa kabuhayan ng mamamayan, itong tax reform na ito. Habang nagpapakasasa sa malalaking sweldo. Ang kahirapan ngayon ay dama at gusto nating tunggaliin ang pinagsasasabi ng ating mga economic managers na isa rito ay ang NEDA. Simboliko lang po ito ang ginagawa ng Gabriela Women's Party dahil kami ay naninindigan na ang TRE o yung tinatawag nilang tax reform. Diruin nyo pag pinakinggan na reforma sa tax. Pero ang tanong, para kanino? Ang TRE daw, pagka pinigilan, ay mahadlangan ang pag-aangat ng ating ekonomiya. Pero nandito po kami para ipakita, simboliko, sa totoong buhay, ito po ang boses ng nakakaraming Pilipino. Kami po ay nagpapahayag ng aming pagtutol sa TRAIN, Tax Reform for Acceleration and Inclusion. Akalain nyo? Ano kaya accelerate? Ano daw yung pabibilisin? Pag-unlad ba ng ekonomiya? Ano ang i-include? Inclusion. Isasama ba dyan? Ito mga naghihirap, yung mga manggagawa ng Nutri-Asia, yung mga magsasaka, yung ngayon ay mga walang tahanan, yung mga pinapaalis. Itong pinapatupad ng train law dito sa ating bansa, ito pang mga mahihirap, mga manggagawa na halos nakulang ang sweldo, sila pa itong pinapahirapan. Itong panibagong pagbubuwis na naman, na tinakda o sinabatas kamakailan nitong ang gobyerno ni Duterte. Yung sahod ng mga manggagawa ay wala na po, wala nang nabibili dahil sa mga sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga binihim. Itaas sa pambansang minimum na sahod na 750 pesos upang sa gayon man lamang po ay makaagwanta para doon sa araw-araw na gastusin. Halos hindi pa nga po ito yung sinasabing family living wage. Ito ay para lamang po makahabol doon sa sobrang taas na ng presyo ng binihim. Kaya po ang panawagan namin ngayong araw na ito ay ibasura ang train law ni Duterte at ipatupad ang pambansang minimum na sahod na 750